hi to my vlog. Welcome to Bantayan Island. Ngayong araw, ang ating destination ay ang birthplace ng aking pinakamamahal na ina, the Municipality of Bantayan. So guys, we're here in front of St. Peter and Paul Parish, the oldest parish in the Visayas. Ang St. Peter and Paul Parish ng Bantayan ay ang oldest parish in the Visayas and Mindanao na itinayo taong 1580. At ang napakagandang work of art na to sa kisame ng St. Peter and Paul Parish ay ang dibuho sa kisame na ginawa ng 12 artists from Cebu and Leyte. Sobrang nakaka-amaze, mapapawaw ka talaga, parang nasa Vatican ka lang. At matapos bumisita sa St. Peter and Paul Parish, simulan natin ng umaga at humigop ng masarap na kape sa isla. For your coffee cravings, huwag kalimutan at isama na sa itinerary nyo ang kape sa isla. And after magkape, now let's take a look and mamasyal dito sa kanilang Municipal Plaza. Naaalala ko, nung bata pa ako, sa tuwing magbabakasyon kami dito sa Bantayan, tuwing Holy Week, dito kami naglalaro sa playground na to. And tinanong ko yung mama ko bakit sobrang daming bakery dito sa Bantayan. And yung sagot niya, mahilig daw ang mga Bantayanon sa tinapay. After mamasyal at mag-ikot-ikot sa kanilang Municipal Plaza, ngayon, pasyalan naman natin ang Kisses and Treats, isa sa pinakabagong coffee, cakes and pastry shop dito sa Bantayan. And dahil I still need some dose of caffeine, tinry ko ang kanilang iced caramel macchiato. And it's okay. As in, pwedeng-pwede. And for our accommodation dito sa Bantayan, dito kami tumuloy sa L&V Guest House. For 1,500 pesos, nakakuha na kami ng room na good for 3 person. And para sa isang tourist destination like Bantayan, sobrang okay na yung price na yun guys. And hindi mo na kailangan mag-bitbit ng sobrang daming mga gamit. Kapag may nakalimutan ka, marami kang mabibilhan dito sa isla. From groceries to pharmacy, even pampaganda, meron din dito. Ngayon, puntahan naman natin ang highly recommended na restaurant or kainan dito sa isla, ang Kermit's. Kapag nag-search ka ng Bantayan itinerary, hindi ito mawawala sa mga suggestion ng mga traveler. Bakit kaya? Sobrang dami ng mga kumakain dito, halos hindi na i-empty ang mga tables and chairs. Price range ng mga food nila, it's quite okay. Hindi naman siya ganun kamahal, and hindi din ganun ka-cheap.
And sobrang na-amaze lang ako sa serving ng kanilang back ribs na sobrang laki, na halos good for 2 to 3 packs na. And for dessert, hindi pwedeng hindi natin itry ang kanilang bestseller, Brazos de Mercedes, best paired with halo-halo para summer feels. Hi, welcome to Bantayan, Dextination. And meet my family, na I think sobrang na-enjoy dito sa food ng Kermits. Say hi to my vlog. Hi vlog! Welcome to our guys! And this is Bantayan's St. Peter and Paul Parish and their Municipal Plaza at night na mas lalong gumanda dahil sa mga lights. And the next day, umikot naman kami sa Bantayan Market to buy isang pasalubong. Dito rin matatagpuan ang terminal papuntang Santa Fe, Madre Deos, and some barangays dito sa isla. For pasalubong, mawawala ba sa listahan ang sikat dito sa Bantayan? Walang iba kundi ang buwad or dried fish. Kung adventurous ka naman at mahilig mag-try ng mga food, why not try this dayok? And sobrang dami mong mapagpipilian. From fish tocino, dried squid, dried anchovies, and danggit. Kung trip mo naman ang local treats and mga kakanin, marami din yan dito sa Bantayan Market. Sayang lang dahil wala yung paborito kong biko. Ngayon, punta naman tayo sa wet market para tingnan ang mga fresh catch. Wow! Merong mga seashells and merong ding lato. Ay, gusto pala. Isdang sariwa. Wow, merong pusit. Bibili ako niyan. Masarap gawing adobo and gawing calamare. Sa tabi lang ng Bantayan Market ay ang kanilang Municipal Hall. Sa harap lang ng kanilang town hall ay ang multipurpose gymnasium. And this is the newest addition dito sa Bantayan Boulevard, ang hile-hilerang mga kainan na nagtitinda ng mga barbecue or inasal. O diba, ang ganda ng dining area nila, parang nasa resort ka lang. Guys, this is their famous puso or hanging rice paired with chicken inasal, grilled dishes dito guys. And this is their pantalan or port. And yung iba sa mga motorboat na yan ay pupunta sa iba pang mga isla dito sa Bantayan. Hope nag-enjoy kayo dito sa pagpasyal ko sa inyo dito sa Bantayan. And if you like this video, please give it a thumbs up. This is Dextination once again always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.